magpo-focus naman sa men's health. Specifically dito sa recurrent urinary tract infection. Siyempre kasama natin ang ating regular guest. Walang iba kundi ang chairman ng Men's Health Awareness Committee ng Philippine Urological Association. Also the Stone Center head ng Fatima University Medical Center. Let's welcome Dr. Joseph Lee. Good morning. Magandang umaga, Jules, at sa Bagong Pilipinas. Salamat sa pag-imbita. Okay, alam mo, Doc, napakagandang segment to kasi talagang marami tayong naiaambag na kaalaman sa mga kalalakihan. Kasi usually, hindi siya common para sa mga kalalakihan na maging maalam pagdating sa men's health. Pero ngayon, ang pinaka-focus natin itong recurrent urinary tract infection. When we're talking about this kind of infection, in layman's term, Doc, paano natin maintindihan to? Pag sinabi natin, Jules, na recurrent, ibig sabihin paulit-ulit na infection, no? Tama ka, ito po ay hindi namimili kung anong gender, no? Lagi natin sinasabi it's more female or male, depende yan kung anong ang requirement or indicators, no? Ang lagi natin sinasabi, bakit na uulit-ulit ang infection? Ito ba ay sanhi na hindi tama ang pag-treat o yung treatment o kulang ang treatment natin ng antimicrobials natin para pugsain ang infection. Pangalawa, baka meron pang mga other factors na nagkukos ng infection na after a series of infection ay bumabalik siya, no? Most of the time kasi pag sinabi mong recurrent, meron na tayong mga bacteria na may iba. So hindi lang isolated na isang klaseng bacteria, baka dalawang klaseng bacteria. Doc, paano madedetect na nag-overlap na pala itong mga sakit na to, yung mga infection dun sa area? Okay, usually diagnosis is one priority, no? Pag sinabi mong diagnostic, after a series of urinalysis, no? Pag-examine ng ihi natin isa, dalawang beses na paulit-ulit ng infection, hindi natin alam, kailangan mag-culture tayo, no? Culture, gram stain, sensitivity, okay? Now, kung makita natin ang microorganism, at least madali natin makita kung ano ang antimicrobials na dapat nating i-treat, no? Second, kung meron tayo other factors that are causing the repeated infection, dapat magtingin tayo sa other factors of diagnostic like ultrasound, 'di ba? Mga CT scan, 'di ba? Yung mga ganyan kasi para makita natin baka meron siyang kidney stones, ureteral stones, meron siyang obstruction lalo na sa lalaki, mga enlarged prostate o yung pantog niya minsan merong problema rin, no? In retention. So, ito ang mga causes of paulit-ulit na infection. Doc, meron bang pinipiling edad itong klaseng infection na to? Wala, no? Okay, now even infants or children can have recurrent infection, Okay. 'di ba? Lagi natin sinasabi ang punto natin diyan, Jules, is correct treatment, 7 courses of prescribed by the doctors, okay? Pag umulit-ulit, lalo na sa pagbata, you have to find the source, Okay. no? Is it congenital malformation? Is it anatomical defect na is causing ano? Or physiological, di ba? Minsan kasi bata, hindi naman nagsasila. Now, pagdating naman sa mga adult, mga ganyan, other causes than that, di ba? Either treatment resistance to treatment, or yung mga indicators natin na nagkakos ng recurrent infection. Okay, Doc, as a way forward, ano yung pwedeng gawin ng mga kababayan natin na medyo may nararamdaman na parang paulit-ulit? Ano yung pwede nilang gawin on their level muna before proceeding to the doctor? Okay. So, kunyari dalawang phase ka na ng infection. Ibig sabihin dalawang phase, naka 2 weeks ka na paulit-ulit at nararamdaman mo hindi siya gumagaling. Tapos may mga simptomas ka na balisawsaw, sumasakit ang balakang, puson mo. Siguro importante pumunta sa doktor ulit, no? Magpasuri. Kung yung unang yung doktor na pinuntahan mo, general practitioner or health providers natin, gusto mong pumunta sa mas specialista, that's okay. That's number 1. Then, siguro importante rin, kung pupunta ka sa doktor, tanongin mo kung bakit paulit-ulit, di ba? So that the doctor can go into deeper to yung history mo at magawang ng more deeper diagnostic para masugpo natin yung recurrent infection mo. Doc, nabanggit mo na dapat prescribed by the doctor kasi may ibang kababayan siguro tayo na pwede na lang sila mag-research o kaya sa sarili na lang nila. Ano yung, this is a very common sense question, pero para lang to give emphasis, bakit kailangan doktor mismo yung sumuri, hindi yung sariling paggagamot lang?
Kasi pag, Jules, doktor ang nag-prescribe, mas sigurado ka, no? We're not saying that in culture we have the asking thing, 'di ba? Yeah. Or yung ibig sabihin, Lalo for guys, Oo, di ba? lalo na yung family prescribe. Alam mo yun, Jules, family prescribe. Subok na to sa pamilya, 'di ba? Ito ang inumin mo muna. Totoo. Pero usually kasi maaring hindi na gumagaling, 'di ba? So ano, pipilitin mo pa rin. So it's wise that we have the doctor prescribe, and for the fact that marami tayong na mga resistance, 'di ba? Marami na tayong mga sakit na hindi natin alam, nag-mutate. So it's better that our doctors will see us and will prescribe the appropriate antimicrobial para dire-diretsong galing. Also, on this kind of infection, on practicality, mas maganda na ma-resolve agad yung unang infection bago sa mag-overlap sa iba. Exactly. Tama ka dyan, Jules. Kasi kundi, you will get more complications. Complications like what? So this is a spring off from a one organism to a several organism, Yes, no? yes. Paano yung pangalawang inimbitang organism is mas mabaksik? Okay. It can go up to your kidney and can destroy Yes. your kidneys, di ba? Yes, Or yes. other system. So, pwede siyang process. kumalat talaga? Oh, yes. Oh. Okay, yun pala. Kaya sa lahat ng mga kalalakihan, talagang kailangan magpa-prescribe tayo sa sasabihin ng doktor, hindi lang yung okay lang to, baka napagod lang or what. Okay, Doc, on a last note, mensahe niyo po sa lahat ng mga kalalakihan na magpa-check up na if ever may nararanasan silang mga sintomas sa kanilang pangangatawan. Lagi natin sinasabi sa ating mga televiewers, Jules, no? Whatever simple the symptoms is, magpatingin, no? Yes. Huwag matakot, huwag mag-atubili, no? Pumunta sa ating mga health center, meron naman libre. Kasi kadalasan, Jules, takot ay, babayad ako, consultation. ayaw ganun. gumastos. Ayaw bumili ng gamot. Gusto, ibigay na lang, may freebie. Pero lagi natin sinasabi, pag hindi yan nasukpo o hindi siya na-treat, yung sinasabi natin, pwede siyang lumala at magkaroon ng more complications. Okay, Doc, maraming salamat sa iyong panahon. Balita ko meron na tayong nilulutong next topic Yes, para dito oo. sa Men's Health episode natin. Kailangan nyo pong abangan yan. Maraming salamat po, nakasama natin ang chairman ng Men's Health Awareness Committee ng Philippine Urological Association. Walang iba kundi si Dr. Joseph T. Thank you so Thank you, much. Jules. See you next week.